Hello! Good morning po sa ating lahat. Ayan, so ngayon po sa video na ito, isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng video lesson gamit ang PowerPoint. Pero bago tayo magpatuloy, explore muna natin ang PowerPoint. Ano ba ang meron sa PowerPoint? Okay, ano ba yung home, insert, design, transitions, animations, and slideshow? Okay, na kung saan, ito yung madalas kong gamitin para sa paggawa ng video lesson. Pag open po ng PowerPoint natin, ito po yung mga makikita natin. Andyan po yung file. Okay, merong home. And then insert, design, transitions, animations, and slideshow. So, yan po yung mga madalas kong gamitin para makagawa ng video lesson sa PowerPoint. Okay, so isi-share ko sa inyo kung ano yung mga gamit or kung paano ko ito ginagamit. Dito sa home, makikita natin ang clipboard, slides, and font na kung saan karamihan sa atin familiar na dito. Dito sa font, pwede nating baguhin yung style ng text natin or pwede nating baguhin yung font ng text natin. Ang kadalasang ginagamit ko para sa paggawa ng video lesson ay Arial Black. Ang susunod ay insert. So dito, pwede tayong mag-insert ng new slides, tables, and images like pictures, online pictures, and then screenshots. And then, pwede rin tayo mag-insert ng illustrations like shapes, smart art, and chart. Pwede rin tayo mag-insert ng text box, header and footer, word art, date and time, slide number, object, equation, and so on. Ito ang ilan sa mga kadalasang ginagamit ko. Una na dito ang word art. Bukod sa font kanina, pwede nating gamitin ang word art para mas mapaganda ang text natin. Para mabago ang style ng text, ang gagawin natin, i-click natin yung format, and then makikita natin dyan ang word art styles, and then makikita din natin ang text fill, text outline, and text effects. Dito sa text fill, makikita natin yung mga iba't ibang colors or theme colors na kung saan pwede nating baguhin ang kulay ng mga text natin. Next, ginagamit ko rin ang insert shapes para hindi po makopyright or iwas copyright. And then, dito po sa shapes na to, pwede tayong bumuo ng mga images na gusto natin, ng mga character na gusto natin. Ito po ang mga ilan o mga sample ng ginawa ko gamit ang insert shapes. Pwede po tayong mag-draw ng mga cartoon characters na gusto natin. Okay, katulad nito, ayan. Pwede rin po tayong mag-draw ng mga emojis na gusto natin. Ayan. So, pwede rin pong i-draw si Mickey Mouse, si Hello Kitty, and Madaling. Ayan. So, ilan lamang po yan sa mga na-draw ko gamit ang shapes. Next is design. So, dito po sa design, makikita natin ang iba't ibang themes na pwede nating i-apply para sa mga slides natin. Okay, so pwede po nating baguhin yung slides natin at mamili ng theme na gusto natin na sa tingin natin ay mas maganda para sa gagawin nating video. Next ay transition. So katulad po ng nakikita nyo, yan po ay halimbawa ng transitions. Okay, so sa transitions po makikita natin ang iba't ibang pwede nating ilagay o i-apply na transition sa mga slides natin. Yan, meron tayong tatlo. We have the subtle, exciting, and dynamic content. Dito sa ginawa kong video, nag-apply ako ng ilan sa mga transitions katulad ng glitter, vortex, honeycomb, blinds, origami, airplane, at iba pa. Next is animations. So dito po sa animations, pwede po nating lagyan ng effects ang mga text, mga objects na nilagay natin sa mga slides natin. Okay, meron po tayong tatlong kulay na nandiyan. Yung green po, yan yung tinatawag nating entrance. And then yung yellow is emphasis. Yung red is exit. Entrance, kung paano mag-a-appear ang text natin. And then emphasis, kung paano bibigyan ng highlight. And then exit, kung paano magdi-disappear ang text natin. Ito yung example ng entrance, emphasis, and effects. So, mayroon akong text na tinype, which is animations. Lalagyan ko siya ng entrance. Okay, yun yung entrance effect niya. Kung paano siya nag-appear. Okay, ang next po natin is emphasis. Okay, kung paano natin lalagyan ng highlight
yung word na animations dyan sa pangalawa. Okay, so ito yung emphasis. So, mayroon akong word na animations, lalagyan ko siya ng emphasis na animation, and then, ito po yung mangyayari. Ayan. Yan po yung change color effect, yung yellow naging green. And then, next, we have the exit. So, mayroon tayong word na animations, lalagyan ko siya ng effect na exit. Ang in-apply ko dito ay shape effect. So, ayun, nawala na yung word na animation. So, ito po yung paano mag-apply ng entrance, emphasis, and exit. Okay, what if gusto natin sa isang text natin or sa isang object natin, i-apply natin yung tatlo. Mayroon siyang entrance, mayroon siyang emphasis, at mayroon siyang exit. Okay, ito yung gagawin natin. So, kung nakikita nyo po yung add animations, ayan. So, after po natin nalagyan ng first effect, for example, nalagyan natin siya ng entrance effect, okay, at gusto pa nating lagyan ng emphasis, i-click lang uli natin yung add animation, and then i-click po natin yung effect sa emphasis na gusto natin. And kung gusto po nating lagyan ng exit yung text natin, ang gagawin po natin, i-click lang uli natin yung add animation, and then pipili tayo ng effect sa exit. Ito yung sample na pinagsama-samang entrance, emphasis, and exit. Ayan, sa word na animation, ayan yung entrance, and then emphasis, and then exit. Next po ay slideshow. Ano nga ba yung slideshow at paano ito gamitin? Pag natapos na tayong nag-encode ng lesson natin, nalagyan na natin ng designs, nalagyan na natin ng transitions, at nalagyan na natin ng animations na kung saan sa palagay natin ay okay na, and pwede na tayong mag-record ng voice. Ipapakita ko sa susunod na video kung paano. Pag clinic natin ang record slideshow, makikita po natin itong dalawa, start recording from beginning and start recording from current slide. Okay, so sa umpisa ng record natin, gagamitin natin ang start recording from beginning. So let's say for example, 10 ang slides natin. And then sa pang-5 or pang-5 slides, nagkamali tayo. At yung 5th slide lang ang i-edit natin. Ang lalagyan natin ng voiceover. So, ang gagawin natin, i-click lang natin yung 5th slide and then, i-click natin ang record slideshow and start recording from current slide. Okay, since nakapag-explore na tayo sa PowerPoint, ngayon naman, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng video lesson gamit ang PowerPoint presentation.